What's up mga iguang ko sa basketball? Welcome again sa aking YouTube channel. Ngayon ay magbibigay update tayo sa Bgy Ginebra Cup Finals sa labanan ng Bgy Ginebra at ng Meralco Bolts. Panalo nga ang Meralco Bolts kontra Bgy Ginebra sa score na 104-91 at meron na silang 1-0 advantage kailang best of 7 series. Umarangkada na kaagad ang Meralco Bolts sa first quarter pa lamang na pinunganahan ni Alin Maliksi na may 22 points na may 5 of 7 from 3-point line, at ang kailang import naman na si Tony Bishop ay nagkaroon ng double-double na may 20 points, 12 rebounds sa Game 1. Alin Maliksi and Tony Bishop took turns in building Meralco's lead in the contest, and the Bolts opened their fourth salvo with the Chin Kings in the finals with a blowout victory. Alin Maliksi waxed hot in the first half before import Tony Bishop took charge during the third quarter. That saw the Bolts pull away for a convincing win that they hope would give them a high hopes of finally end their losing misery against the Chin Kings. At ito trivia mga igsoon mo sa basketball. 60 of the 88 teams na nanalo sa Game 1 ng kailang best of 7 series ay siya nang magwawagi sa championship. Yan ang ating pakabangan may isuon sa basketball kung magtuloy-tuloy ba ang panalo ng Meralco Bolts. Samantalang sa Bgy Ginebra naman ay pinangunahan ito ni Justin Brownlee na may 27 points, pero nag-struggle ito sa field na may 7 of his 20 shots. At si Scottie Thompson naman ay merong 19 points, 10 rebounds at 10 assists. Isang matinding depensa at opensa ang ginamit ni Coach Norman Black sa kanyang team, kaya nagwagi ito sa Game 1 ng kanilang best of 7 series. Ating pakabangan mga igsoon ko sa basketball kung magtuloy-tuloy ba ang pagkapanalo ng Meralco Bolts laban sa Bgy Ginebra. Ating abangan ang Game 2 ngayong darating na Biyernes mga igsoon ko sa basketball. At hanggang dito na lang mga igsoon ko sa basketball. Sana nagustuhan nyo ang aking maikling video. Sana supportahan nyo po ang aking YouTube channel at pag-subscribe na po at pag-hit ang notification bell para laging updated sa aking latest video na i-upload. Maraming salamat sa panonood.